Yun no, magandang umaga po sa inyo lahat. Isang mapagpalang araw muli mga kaaso. Nandito tayo ngayon sa San Manuel, Pangasinan para i-shoot ang aso ng aking kumpare na si Michael Dutong. Ayun no, kasama namin si Chopper. Yung lugar, San Manuel guys. Shoutout sa lahat ng taga San Manuel. Ma'am Cheryl, nakakamiss kayo. Kayo yung unang client ko dito sa San Manuel. Hindi na kayo nagpaparamdam sa akin. Yun. Saka si sir na may-ari ng pangalan ni sir. Catering services diyan sa mong bayan ng San Manuel. Na-stud po namin yung dalawang pom nila diyan. Lahat po positive, ng anak po lahat. Yun, shoutout sa iyo sir. Hanapin ko yung pangalan. Yung Facebook niya sa taas. Kamusta na yung mga pom puppies niya diyan sir? Serve ko yung isa sir ha. Kunin ko yung isa. Para may alaala ko kay Alucard, yung namatay kong aso. Alright. Yan o, tinan nyo. Oh. Lupit. Okay, bayan mo pa, boy. Okay. Tirahin mo palang tirahin. Sulitin mo biyahe, boy. Bakit nangiti mo sa akin, ha? Pag nandun sa bahay, tatawling ka, master. Pag kinaulan mo pa ako sa bahay nyo, tutok-tokan na kita, ha? Pero pag stand, napakabait. Ikaw, Chopper, abay, ka, ha? Napaka mo, Chopper, ha? Tuwang-tuwa na naman, Chopper. Yun, final stand. Last session dito sa San Manuel. Barangay Sitio. Tirahin mo pa. Lomboy. Lock and load yan, Pinapasarap ko lang si Chopper. And open for home service po kayo. Gusto mo pa-stud po dyan. Yun, ang ganda ng Any kind of breed po. Ang ganda ng Japs na ito. Grabe. Ganda ng coat niya, guys. Sulit kayo dito. Pag may napalabas kayong ganito sa nyo, Japs nyo. Panalo, guys. Baba ka na? Ha? Ba na? Ba na? Baba mo ng hampa. Pawak mo puti pa. Gantan pa. Ikot. Oops. Taman mo na kagad dun. Iko, ang mukha niya. Chopper, tingin ko dun sa camera. Pakita mo yung kagwapuan mo sa mga madlang people. And 1, 2, 3. Hindi nag-lock and load. Yeah, lock and load po siya. Yan po. Yun guys, lock and load tayo ngayon. Master, bro, master. Sureball na yan. Master. Pero master, bro, master. Sana, magbilikot yung babae. Yan. Lock and load Lock tayo and load, guys. lock and load. Yan na. Ginamitan Lock namin and ng load. glue para magdikit sila. Oh, galing talaga ni Chopper. Yan, ang galing ni Chopper. Alam, pwede na siyang idayo kahit saan sa Pangasinan. Yun. Sa mga may Japanese speech dyan, alam nyo na gagawin nyo guys. PM lang kayo. Mark Sinocros Fernandez, Michael Dutong. Alright. Pakifollow nga po yung namin. Facebook page namin, Magic Hands TV at Papa Mike TV. Alright, salamat. Yeah, lock na lock boy. Walang hawak yan. Salamat po sa lahat ng patuloy na nanonood ng aming mga walang kwentang videos. Joke lang. Wala pong kwenta po. Lahat po may kwenta. Kaya sa mga gustong sumuko na sa Facebook Reels, sumuko na kayo, napapaligiran na namin kayo. Hindi, huwag kayo sumuko. Post lang post. Yung nga lang, papaligiran na kayo ng mga team makadyo. Yung nga lang guys, pag na-monetize na kayo sa Facebook nyo, parang nalilimitahan tayo guys. Bawal na kumanta, bawal na gumamit ng mga sikat na music. Ganun lang ang mga possibility na mangyayari sa Facebook nyo guys. Kaya mas okay siguro kung Facebook page yung gamitin nyo. Kasi parang wala na kayong kalayaan dun sa Facebook nyo. Lahat na lang Dapat may page talaga. lahat na lang makaka-copyright lalo na sa mga sounds. Habang nagdadub kayo, habang nagbo-voice over kayo, may kumakanta, copyright kaagad yun guys. Dapat may page talaga. Dapat pag nagbo-voice over kayo, tiyakin nyo na walang kumakanta, walang nagbibidyoke.
Yan guys, para hindi ma-copyright claim yung ano nyo, yung mga videos nyo. Tandaan nyo yan guys ha. Saka huwag kayong gumamit ng mga sikat na sound sa mga Facebook Reels nyo. Bakit? Oo nga, maraming views yan ngayon. Eh paano kung na-monetize ka na? Madidelete mo rin yan guys, promise. Pag copyright claim yan, hindi rin kikita yon kahit na nag 1 million nag 1 M views yan, 1 million views yan. Pag na-copyright claim kayo, sayang lang ang effort guys. Yun guys, gumamit kayo ng mga music na ano, yung napaka-short lang. Edit nyo yung music na siguro mga 5 seconds and then copy paste nyo lang, copy paste. Nakakatamad nga lang kasi kaya minsan nakakagamit ako ng mga music na gusto ko kasi cute, sarap pakinggan, sarap i-play yung videos mo na may ganung sounds. Kaso nga lang automatic, walang gana nga mag-reels. Tingnan nyo yung kanina na pinost ko guys. Kakapost ko lang yun pero dinilit ko kagad kasi useless eh. Kahit na lumami yung views niya, kahit mag million views yan, wala, hindi ka kikita. Kasi copyright. Oo. Kaya mas maganda, huwag ka lang gumamit ng sound. So mag-beatbox na lang. Kung may talent ka nun. Kung wala, hindi. Magsalita ka laba na magsalita. Magsalita ka lang na magsalita. Kailangan gumamit ng music. Kala, maglikot ng babae. Yan. Lock and load. You know, Yun na. ginamitan. Lock and load. Para magdikit sila. Oh, galing talaga ni Chopper. Ayan, galing ni Chopper. Alam, pwede na siyang idayo kahit saan sa Pangasinan. Yun. Ayan. Sa mga medyo Okay, load. speech dyan, no? Alam nyo na gagawin nyo, guys. No? PM lang kayo. Mark Sinopros Fernandez, Michael Dotong. Alright. Paki-follow nga po yung ano namin, Facebook page namin, Magic Hands TV at Papa Mike TV. Alright, salamat. Alright, guys. Salamat po. Follow for more.